Tingnan natin kung paano nila mahihila to. Napakabigat nitong isang trencher na to. Pang trencher to, pang hukay. Hindi kayang buhatin itong forklift. Napakabigat. Kaya hihilahin na lang natin ang kailangan kasi nating maipantay ito doon sa kabilang iyon, dahil babakantin natin yung wall na yon ng 5 meters. Kaya tingnan natin kung kakayanin na. Walang magawa tong forklift na to. Oi! Oi, sabar कर लो ओए। भैया। ये पैर को डालोगे? ओके। Sway, sway, tu. Yan, kinakabitan na natin ng yan, kinakabitan na ng chain para mahila na lang. Tingnan natin. Secure the chain. Shackle have lock. Shackle have lock. Maybe it will lose. Alright. The moment of truth. Sana mahila na. Good. Kalas. Success. Napakabigat po nito. Ito po yung isa sa mga ginagamit na panghukay. Ano, panghukay ng mga limestone.
कचरा है लेबर people You mechanic, housekeeping people. Working on you still are you? Wait. Eh! Nadia, come here. Allez, venga. Ini mau ada kata-kata apa yang kita